Hello, magandang umaga po sa inyo lahat. Papasok na po tayo sa work. Kukuhan ko po yung video habang bumabiyahe kami papunta sa hotel. Small car accident here. Takbo na po tayo ulit. Ayan, green light na po. So tuloy-tuloy na ulit ang biyahe natin. Meron pang isang stoplight na madadaanan bago dumating sa hotel.
So, andito na po tayo. Bababa na po tayo. Dito na po tayo sa ground. Ayan, mga kasamahan ko. This is my friend, Nazim Bai. He's working in the laundry department. Bali in Khobar Corniche. Pasok na po tayo sa stop entrance. Dito na po tayo sa back office. Yan po, kailangan po mag-biometrics. So hanggang dito na lang po muna. At hanggang sa susunod na video. This is all for now, and thank you for watching, guys. Have a great day and see you next time in my next video.